Wa magtuo ang triathlete nga si John De Deos Alcala nga mas naila sa tawag nga John Exotic Alcala nga makuha niya ang unang pwesto overall finisher sa individual male category sa pag-uhay lang natapos nga Century 2 na Ironman 70.3 sa Subic Bay. Nag-una gihapon si Alcala para sa male 25 to 29 age category. Mato ni Alcala, di isa yon ang iyang nasinati kamulong lumba tungod sa di paborableng panahon ni adtong adlaw. Kung ikumpara sa iyang lumba sa Puerto Princesa, mas taas sab ang iyang gihimong pagpangandam kumpara sa gihimong pagpangandam karon sa Subic Bay. Between Palawan and Subic, mas prepare tayo dun sa Palawan kasi medyo nakapag-training tayo ng sakto. Subic naman, medyo maraming nag-DNF kasi sa swim course pa lang sobrang choppy ng tubig, marami nang bumabalik. Siguro natakot, and sa bike course naman, sobrang lakas ng ulan, side wind, headwind. So kailangan mo talagang magdoble ingat kasi basa yung yung daan. Hindi naman matatawag na Ironman pag hindi challenging yung rota. Gitapos ni Alcala sulod sa 39 minutos ug 20 segundos ang 1.9 km swim course, 2 ka oras 33 minutos ug 17 segundos ang 90 km bike course, mentras usa ka oras 27 minutos ug 2 ka segundo ang 21 km run course, diin mosuma kini sa 4 ka oras 43 minutos ug 35 segundos. Apan una pa kini nakabot nga pwesto ni Alcala sumala niya, daghan na sab siyang giapilan nga mga lumba nga mausay iyang tambag sa mga bag-uhay nga mga triathlon enthusiast. Mag-start muna kayo sa kahit sprint lang, tapos enjoy nyo lang yung race, and bigay nyo lang yung yung best nyo, at saka huwag nyo isipin palaging talo kasi dyan naman talaga nagsisimula lahat. Maraming salamat po talaga sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa akin, especially sa kay Mayor Mutalib Amamoy, kay brother Oluan Dimapuro, kay Bibi Boss Hamidi, kay Ina Mimi Emilda, and of course kay Mayor Bullet, and kay Gob Nanay Nini Halosos, and of course kay Coach Ani na binibigay niya lahat ng kung anong kailangan namin na program, and sa lahat ng mga kaibigan ko dyan, maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo, and sa Bitargo Philippines, Hoka Philippines, maraming salamat po sa part ng journey ko, and yeah, God bless. Nagpabilin sab nga best triathlon team ang team ni Alcala nga Tri SND Barracuda nga nagsugod paghupot sa titulo sukad pa tuig 2019. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.